to introduce the President. Maadjong gabi kaninyong tanan. Ang presidente na nagahigugma sa mga bulanon, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Palihog og lingkod lang mo kay dili ko pare ha. Pero amigo ko mga pare. Di na lang ko mo say-say sa mga tao nga inyo nang nailhan ni ano man nga rin. Diretso na lang ako sa akong gamayng istorya kaninyo. You know, I am not really fond of giving speeches. I do not do that. Ang ako, I'd like to just converse with you. Pagkabot na ako kanina sa airport, gikan ko sa Occidental, miyawa ning mga sige patay nga to. Ako nga lang giingnan na well, there's a certain mayor that's really the suspect of everybody. Pero ako siyang giprangkahan. Na ako gisulti sa iya. Pero, you know, if you create so much problem for everybody, you might find yourself the ultimate solution. So you just be careful, allow everybody to vote freely. This is a democracy. This is an exercise of the right of the people to choose their leaders. Yan ang mandato ng konstitusyon natin. So we just follow. Kami naman sa Mindanao, my experience is that it is really a hot activity for all. But wala may anang ingon nga upatay o kontra ipaambos. Binuang manguda na nay promise the people that kaning election and every other election that will take place during my time, my watch, just follow rules. It's when you start to break rules, manggod, mo nang magkaletse-letse. Sundin mo lang yung batas at walang problema. And I issued that warning because he was my supporter. Or he is, or was. I really do not know kung amigo po ba meron. After talking to him a few hours ago, na I made a commitment that yung mga sa armed forces at ang mga police must be neutral, pati ako. That is why one of the reasons, maybe for reasons of delicadeza, cabinet members are in the gray area of whether or not they can campaign for any particular candidate. But the popular notion is that they can. But pinagbawalan ko sila kasi every time that you go out of wherever, you use gasoline of the government, if not the car itself. So sabi ko sa kanila, para wala na lang maistorya, and just to be fair with everybody, sabi ko, huwag kayong mga kampanya. But that they are here, they can attend, and I can endure that. But pero to actively talk openly sa stage, or in a public place, sabi ko, wag. Kasi, paraway na kang watay kuskus balungos. At kanilang itong nahitabo, and I would like to also, wala akong mag-warning. Wala akong ayaw, because that is my commitment to the nation. Do not do it because ako ang makalaban mo. This is for my candidates and for the opposition. Everybody's stand or position must be respected. That is the rule in this country. This is democracy. Nangutan naman karon si Mayura o
nganong ni aka tugod sa higugma ni mo sa katawhan sa Bohol, usa na sa mga rason, ma'am. Pero ang una, ay mo pamakpak kapag gani ko mahuman. Ang una manggod, niingon siya nga siya'y inahan sa inyong munisipyo. Naningon po siya nga ako daw ang amahan sa nasod. Actually, I'm not trying to pull your leg. But sa tinood talaga, ang balita ko, if I may allow to say it in public, and it will not offend you, buwag ka sa imong bana. Ang tinuod ani ma'am, wala po ko, you can ask your seatmate. Oh, by the way, ang atong mayor, si Ram Abapo. Ako buwag po ko sa akong asawa. Diba natin, ang buwag mi sa nanay ni Inday, my first wife, nung German ang ng features. Ayaw kung pansya ng German, di lang ang features nila. Ang pagka-German yun, wala ako matinganan ni Hitler na nagwala ang buang. Delikado. Ako, example na, surrender yun ko. Di kaya, mangita taglain. Pero hantod karon, nangita po gumam. So may problema ni mo, mangita ang imong asawa, parang may trabaho na. Di pa maghuwat ni mo kada sweldo kwaon. Di man gani ni mo kailang yawa. Wa ni mo never knew her since Eve. And then she starts to collect your money. Kani na kwarta di, imong sweldo imo, ako. Pero basin bayag magkasinabot mo sa Vice Mayor, mama? Bakit? Ano may ngun nilang killer ko din. Pero babae, mga tulo na kabuok akong naihaw. Kay dili faithful. So, o magkasinabot ta karong gabi una, ispoko mo na ang yawa. Saka kag-helicopter nga mo, ngit-ngit ng tubangan, okay ba bukid ba ng yawa? Kore, lupad yung ko yung nakatota kay kita ba yung mga Bisaya na atay kusog kayo ka ng atong itawag og utang kabubuton. Lisod yun na. Muna yung akong natunan sa akong mga ginikanan, kung amahan, kay kanang Divisayan paradigm o treatment sa kanang gratitude ba. So ni ako, kay una, utang kabubuton ako, dako kayo kanyan. Kaduha, angay gid siya. He has been with me day one sa akong pagka-mayor. Dili pa gani, I started as a Vice Mayor OIC. Itong panahon na nagkaila-ila mi, I'll let him tell the whole story. But nagila-ila mi, 88, uban mi hantod karon. And he was the overall campaign manager when I ran for the presidency. So, ang pinagsamahan namin, ganun na lang. Ako, ingnan mo, kamauyo kong bayad og utang kabubuton. Tinood na. So, I will go out of my way. Why problema? Pero na I'll start my talk with you tonight with two statements. Everybody of us wants a
better life. Not only now, especially for our children and grandchildren. Gusto mong istoryahan, having been here now, and my being mayor for 23 years, plus a congressman for 4 years, another 3 years rather, for being the vice mayor of my daughter, katong nag-mayor si Inday, kadi naman ko makadagan ikaupat. O diretso na ko pagka-presidente. I never tasted a defeat. But you know, there is always the passage in the Bible. Mo gini akong ginabantayan. Kanang there is always a time for everything under the sun. You know, I might be the brilliant star today. Nagsiga, halos makabuta ang imong aura and the light that goes with it, but there's always a time to go down. I am very conscious of that. And it has been my guiding naipanahon. So that every election, I always say to God, if you still want me to be there, fine. If not, I'll understand. Wala na ako. Lalo na ngayon. Namahadlok, basta kay helicopter gabi, atong mga bukid, atong hulo. I'm almost not really a death wish. Pero ako, inanta mo, the day I cease to be productive, I'd rather go. So at the end of my term, gustong Ginoo, waong ko niya. But I leave you this message. It's very important. Hindi naman ko, nakatilaw na ko eh. I have experienced it. I lived through it. And I can tell you in all honesty, Moni, we are interested in the welfare of our country. As a matter of fact, we are willing to die for our country, as every Filipino is wont to do. Ang problema natay duha ka butang na must be resolved. Ang kamuray makasulbad ani. The Philippines must have law and order. And second, moduara na, we have to stop corruption. Di gana to na makabot ng duha. Even if you give somebody after me 5 consecutive terms, 3 plus 5, wag yapon. Lalo na yung korupsyon. Kaya ako mainit masyado dyan. In the realm of law and order, mainit ako sa krimen. Lalo na drugs. Because from it blossoms into something rape, kawat, robbery, and all of the evil that you can think of in this country. Nagkanang ginabuhat dire. Kaya ako sa druga, when I was mayor of Davao City, because I was a prosecutor. Vic de la Serna, professor ko yan sa College of Law, sa San Beda. Top-notcher yan, was teaching us criminal law. He was only about 2 years after topping the bar. Yun ang relasyon namin ni Vic, kaya nandoon yung pamilya niya. Well, anyway, yung krimen, marami naman trabaho ngayon. As a matter of fact, we have increased in everything. The economy is good. We have arrested inflation, and people are coming here. But if we continue to be in a state of disorder, mahirapan talaga tayo. For example, Mindanao. You know, kung Mindanao ma-develop lang, walang problema. Mapakain niya ang buong Pilipinas. Ang problema sa Mindanao, it is racked with so many rebel fronts. May MIMN, tapos may BIFF, of all sorts. Criminality yan.
naariglo na natin yung well, sa awa ng Diyos, with the grace of Allah, yung MI. Ngayon, MNLF na lang si Ms. Wari. I pray to God that I'd have the wisdom to do it, if I could do it, before my term ends. So that leaves us with the Abu Sayyaf, which is connected with the IS. Ayan, mga putang inang yan, wala talagang, they are so morally bankrupt that they kill people for nothing. Para bang Meksikano, Senyor, I kill people for money, but since you are my friend, I'll kill you for nothing. Wala talagang karason-rason. Destruction in the Middle East, the plunder and pillage continues in the Philippines, and they are decapitating people even after paying the ransom. Yung walang kakwinta-kwintang. Yan ang medyo problema natin. How to handle it, very hard. They take their cue. Their orders are not really local. It's the ISIS. It's the bankrupt ideology. And they take pride in killing people. And even coming with such a statement, you know, alam mo kung may mga moro dito, magkakaintindihan tayo, anak ng. Pero yung magsabi that you are obligated to kill a Christian by your belief, that's bullshit. Sabihin ko sa iyo, ako lang ang makapagsabi ng gano'n sa inyo kasi kami mga muro pwede kaming mag-insultuhan ng prangkahan. Kaya do not be offended because what I'm saying is really the truism of the day. Mahirap yung gano'n. So I have to take care of law and order first. Kung hindi ko matapos itong sa term ko, medyo mahirapan tayo. Ako na nga na may Muslim na dugo, nahihirapan ako. So, but, well, there's always a way. But do not ever think that you are the only one who has an evil mind in this planet. Lahat tayo. What you can do, I can do better if I want to do it. So that's the first. Yung criminality, Siabo in Davao, alam ni John, alam na taga Davao na niya. Taga Davao man sila. Si Charles, taga Davao, alam ninyo yan. When I became mayor, sabi ko talaga. And by the way, I'd like to lay the predicate. As early as panahon ni Ramos, Alunan went to the United States. He was called for a conference. And when he went back, he called us city mayors. At ang sabi niya, you know, sabi ng Kano daw, na at the rate that your country is being swallowed with drugs, we would not be surprised if you end up in narco state one of these days. Ano, nagkatotoo talaga. Hindi naman ako nagyayabang. I'm not the type that may hangin nga. Pero na timing lang, mabutit na lang ako ang na-presidente. Sa totoo lang. If you are from Davao, masabi mo talaga yan. Kasi sa Davao, sinabi ko, I am trying to build a city that is comfortable to everybody. And I'm asking all of you guys out there, that do not just a reason for my son or daughter to eat shabu, because you will destroy my city and I will kill you. Ginawa ko talaga. In front of everybody, human rights, fuck you. Sinabi ko talaga. Ngayon, if you have been to Davao, kita mo naman. Ang tao, glakaws dan, at 12 o'clock, sarado na tanan. Noon, alas 2, binaba ko ng alauna. Pag-abot aning diktadurang babae, giubusan niya alas
alas 12. Pero sige, reklamo ng mga bata, ingon na siya, sige. Sige mo reklamo kay kanaog ko ni kutob alas 10 ramo kutob. So hilom tanan. Pero para na ako, that's, well, I do not want to comment on my daughter's policy. For after all, when I was there, I did not also enjoy being criticized. So, yan ang may template sana Davao. Pero nung na-presidente ako, sinabi ko yan, do not destroy my country. Do not sell drugs to my children because I will kill you. At pinatay ko talaga ang mga putang ina ninyo. At papatayin ko kayo. I don't give a shit if I go to prison or if I get hanged someday. You know, the presidency is a gift from God. Who would have really thought that I'd win the position? About the only support that I had sa Luzon was Amy Marcos. Then if you go down to Bataan, it was Abet Garcia because we were friends. Then sa Masbate because yung anak ng gobernador doon, Brad ko. So, siyempre, nagpadala na lang siya, si Ko, Chinese. But in the Visayas, would you believe it, wala yung ko'y usa kaliderato. Except ito mga PDP nga rin. Pero not really as an organized party, but a commingling of Chinese. Of course, lahat na in-check na alam nila, kilala nila ako. Kay Bong, bubuto talaga yan. So I had the support of the Chinese community and almost everybody. Wala ako, even in Danao, sa Cebu. Ang nagsuporta lang sa akin, ang mga pinsan ko. And that was it. Sa Mindanao, it was just the father and son, Subiri, si Angel Amante ng Agusan del Norte. Pero wala na kami noon, Mayor. Baka may marinig ka. No more. Nag-landslide ako sa lugar niya. That's because of love. Naminaw ang bana, sir, wala na may kuhan. Memories na lang. So yan lang. Sambuanga, wala ako. But I won heavily sa mga Muslim areas, nag-landslide ako. And dito sa Visayas. Even without a little time to campaign, money, wala talaga ako. And yet, I won. So, I said, yung pagka-presidency ko is really a gift from God. Masabi ko na ngayon, take your cue from me. I would ask you bluntly, did you ever thought at that time that I will win? Wala talaga. Pero I think, carrying the right message. Sabi ko, we have to have, sabi ko mga tao, corruption must stop. And I'm trying my very best. I have fired so many cabinet members for simply ignoring the rule. Yan ang mahirap eh. You just follow the rules nga. Wala may problema. When you start to fuck with the rules, it becomes a problem. Yan. Tapos itong criminality, lalo na droga, ang mensahe ko sa kanila is, before my end as president, and that would be about 3 years, uubusin ko talaga kayong lahat. Putang ina ninyo. Uubusin ko talaga kayo. Mabulanon ka, mga taga-Danao ka, mga taga-Marawi ka, wala akong pakialam. Better drop it para wala tay sakitay sa loob. Kaya magsitimento tang naggabi po na ka, Bisaya niya, anak kamantas. Anak giwo kamantas. Sabi ko, I've been a trial fiscal for almost 9 years. Nakita ko mga kaso ko na bumabagsak, walang karason-rason. Wala pa ko'y
May pa na yung mga pulis kasi tanaw sa mga gwapa. Sawa raw. Tuga at tubang sa gwapa. Siltuhi ko kinsa ha. Ayaw lang di ay, ganaan naman si Mayor. Pwede ka magtaban? Na kay anak, Mayor, no? Pila ko buok mga anak? Pila ko buok? Ako, pat ka buok. Pero dagko, wala problema, dagko naman. Ngayon, anito sa politika. Let me talk about, nabawa ba sila sa history nimo? O wala? Nabawa sila sa history yun nimo? Pagsugo na ito pag-ila-ila, na? John? Wa? Nakibaw sila? Kani si John, actually, duha ni sila, Father Tison, Leyte, Waray, o siya. Pare ni sila ni Adtog Mindanao. Para yun, makipag to join government. Told you that I was a prosecutor. One day, nag-plenum na sila, natsambahan sila sa Scout Ranger. So, gidala na sila sa kampo. Karon, gustong ihawon sa PC niya ito, Philippine Constabulary. Ang uban giihaw yun. Pagkibaw na ako may inquest fiscal, nasa itong adlaw. Di ako ini adto dito. The inquest is just to see and investigate kung saan nahitabo. Pagkana nila pagtudo yung kaning pa-report, kani may mga anak. Ito yan sila eh. Kaya may mo dahil, baka gano'n mo na maayo sila sa organizing. Naanad ba sila sa simbahan? Of Knights of Columbus, Immaculate, Mary, mga babae. Sanayan sila. Kaya they are really good in organizing. Ideal gina sila sa Osaka, a group that whatever be the purpose is, but ang ilang mga God is to, so kanin siya nadakpan. Anaon po unta. Pagkahibaw na ko, yun ako di na ako pangalan ang, yun ako putang, ayun ang kapirang pari, buang ka, gabaan taan tanan, nga tago Bohol pag yun. Nako, ayaw kay kadaghanan ra ba, somehow related o pamilya, yun ang hilabte, buhi, So anyway, na-preso siya 2 years. He was a constant nahimong correspondent niya tumusuwat sa appealing ang iyang detention 2 years na wa sila traya. So eventually na nagtraya sila, ako'y fiscal. Ako ang trial lawyer sa people of the Philippines. Ang people of the Philippines, ang ilang abogado sa korte, ang prosecutor. Nang sila, naapod sila. So, a battery of, sila katong paning dipunto, namatay nga, La Dureza, unang mga, kuan po ba? Alam mo na, anak mo na, pasikatay. Pero, naputol to kay nagrevolusyon si Cory. So, gibuhian na silang tanan. Unya ako gitudlong OIC Vice Mayor. So kaila na may daan sa korte. Alang-alang mapog ako sa ilang siga-sigaan sa mata. So every time makita may sa korte, I shake their hands. Pero it paid off because that's another story. Di na ko istorya na. But I was captured by the NPAs in the mountain when I was campaigning for the mayorship. Ila kong gikanggaro court. Ginako, okay man lang. Patsyon ko ninyo. Ako, tanang tao mamatay. We always have our time. If it's my destiny to die now, wala ay problema. Well, ginako siya, but let the world know
magipatay ko ninyo because I was doing my duty as a prosecutor. Yan lang. So ilang kong gibuhian, ilang intercession, kaya gi-release naman po sila. So we became friends and developed a murag fraternal kadaghanan ato mga leader. Now, what could be the reason nga nung anak? Kay kami langyaw lang pod. Kay dato kami sa Danau sa Cebu. Ug naa ami minahan ngadto coal mine man niya. Kay gisulo man na ni Durano nahibaw man mo. Para wa nalay away. Ang papa ni langyaw na lang pod. Pero mag-agaw may anak. Kay si Mrs. Durano, Duterte si Beatrice. Gamay rong lugar, Almendras. Almendras is the brother of Mrs. Durano. Si iyang asawa, ang igagaw sa akong first cousin. Munang istorya niya. Wala gyud sumuna karon nga init kaayo ko basta droga na. Ako, ingnan ko bitaw ng mga pulis. Ganyan sila. Magkasala nang kaya magkasala. Kanang wala kanang mga so inyo na lang mga sabungan dia. Sabi ko, hindi na ako makialam. Ayaw lang yun ugsod sa droga. Kay basig pulis ka o militar ka, patyon tagyog ka. Wala akong pakialam. Hiritan tagyog ka. Karami nang namatay dito na dire Cebu. Amin yung mga opisyal na pulis ipatay. Gobyerno, apo akong gisulti sa mga tigas dito ganina. Do not be so because you might be the final solution. Do not overdo things. Kani si John, maayong tao. Pare na ni. O niya, pareho po ni sa amo. Kana bang pobre nga manikamo ta? You can just imagine, may mga bugal-bugalo ni mga taga-Manila nga po, wa sila kabaw sa among kinabuhi. Pero i-retrace na ako, samahin ko sila. Itong mga media sa babae, mga baho. Basta baho. Bugal-bugal o kung istorya ba, ito is nila. Just imagine a migrant, ang matukag. At Davao at that time was half of the downtown area was even a wetland, anong boulevard. Ganon kahirap ang buhay noon. Little opportunity. It was not a city just like now. So, it was a long and winding sacrifice. So, kanang among pagbati, dili na artificial. Kaya ako malapit sa tao. Kaya ako kamao ko mong gakos basig ang imong lawas na puro nana na. Sanay ako dyan kasi galing ako sa baba. And I can, what's the word? One of those few who can fathom the agony of an ordinary Filipino. Wala akong naamik ako kaila, pero kanin sa ilang singot. Davao now is controlled by the new generation. Some are sons of the migrants, pero kaming nakatilaw o kalisod yun, naagyan ang among pagka-left. So, when I was mayor, I went in and out of the forest of Mindanao. I was one of the few na makahunting pa baboy alas because I had access. I was not a communist. But naintindihan ko yung ano namin yung isang tingin lang anak ng mga pobre, anak lang na. Pag bumaba ka sa kotse, baski sabihin mo namulak ng imong mga gold sa arte lang magsabi yung usana sa ato. Ganon yan. So kami ni John, in all of my
mayorship, tao talaga. Ano ako sa tao? And I hate oppression against the poor. Isa yan. At pagka basta pobre, may priority. Even now. Pagkakunin mo, what brings us to a chaotic state is, kasi ang Pilipino, dili assertive. I'm trying to mix law and order and corruption. Hindi kasi kayo, pag mag-transaction ka sa City Hall, I'm not referring to you, my love. Para usa ka gabi ira. Istorya malang na, mayor, pero og imong tinudon. Nauna kong Valentine. Pula. Nga inabangon, basta ka na babae, matutuliro kong, gusto ka na ito ang gustuhan? Kami ba na John? John is a brilliant guy. Basta na ay corruption, ginapahandol na ako na siya. And for the longest time, he was the city engineer of Davao. Gitang-tang yun ako ang tanang mga korap. Bali. Ang usang tarong John Escalada sa housing. Look, where is he now? He's the head of opisina? Housing board. Kana siya, may paso naman mo acquire kag yuta, niya yata. Ako'y pinakadakong acquisition ng yuta. Ako ang Davao, mamalit og inday pod. Mamalit og yuta, we try to provide everybody a place under the sun. Hindi ko basta-basta karog na kay pipila ka ektarya. Sa kadaghang tao, daghan na kaita, kagamay sa kalibutan. It's really a privilege to own even half a hectare or even a fourth what you are tilling now for your livelihood. Anak na si John diha. Dili ko nakabula sa inyo. Kami mismo mananiad to magduda ning military sa ako. Unsa ba rigid si Duterte? Pero ang katong nakailan ako, pirmi man kong ang the only election nga akong seriously nga si kanang namatay si Nograles. Siya akong una, kami nag-enkwentro for the mayorship. He lost to me by 152,000. Sila ni Inday, gibiyaan sang Inday og 228,000. So anak siguro ko kapalangga sa tao. Kay kana mangong, it's not a pretended feeling. Makibaw ang tao. Kanang maningkamot ka lang, namano niya. Ang tao makasabot. Laminig na ang kanadiya, kanya kay buhaton, maghuwad ka lang sunod sa election. People will, dili bugok ang tao. Basig pobre makasabot. So, it's either, so na-remember na ako, akong amahan. June. Yan tos gagmay pa may, paniod to, panihapon. Maingon ko usay, manghambog, ako, inikadako na ako, gusto kong mayor. Ako, kongresuman, kay, badlungon ko sa akong amahan. Kami, do not try to look beyond. What you should do is to get a good education. Pero ingon siya, kung magpolitiko ka lang naman, siguraduha nga gihigugma gyud nimo ang serbisyo og ang tao. Lisod kaayo og magpaharon ingnon ka. Mabasa sa tao kinahanglan og higugmaon nimo ang public service. Di ka nang tinud-an na yun. So that's what I learned. John, anak na. Pasig anak lang to na pero di na mo kitag honest nga tao. Lisod pangitao ng yawa na. Kanang honest people.
Taga sa cabinet pilano po na akong gipar out niya. And yet, at the start of the term, during the first few days sa meeting, stress ko gyud na sa ila. Please avoid corruption. Mulusot basi kung saon mo. Basi kung saon mo. Mulusot yun. So ako di na lang pang kung magpaharon ingnon. Basig maingon po mo nga, istorya ni si Duterte Muragjo. No, I'm not. Pero kanang corruption, kanang pangayo. Di na ako kaya. Tinuod lang. So, muna ang... So, kamo, ngano mangita po mo pumuglain, nga niya may taga Bohol nga gusto mo silbi ninyo. I mean, he has no money, and even without his money, the fact that you are here, siguro na niya natanaw ninyong kayuhan. So, ingnan mo, tama ang inyong nakita. He has been mayor of a town. He has been working for me. Lahat na yung, basta yung opisina may korupsyon, siya ay akong EOIC, tangtangon ginako ng, he was city engineer po, pila ka tuig na city engineer, John? How many years ka na city engineer? Wala na. Pare, o ni bawaan ng pare, ngawa, sige lang. Masaba, marubuang. Mabitaw, ako, ayaw magtuan ang ako yung Ginoo. That's a lot of bullshit. Giunahan mo lang ko. Actually, ang tinuod yun, the naked truth is that ang kanang mga bishop nga dagkong igit diya sa CBCP, mga elitista yun na, ang mga amigo anak nga ng mga dato, mga wala na amigo nga ingong pobre madto. Ang amigong pobre katong pare diha nga parang mga business, mga elitista yan. And before the election, kitungod lagi in love sila ni Rojas, grabe ang ilang pagkahumas eleksyon, duha ka buwan pa lang, kamarcha-marcha na ang mga gago diha sa House Duterte. Apil na ang pare. Apil sila insulto. Kaya sabi ko, putang ina. So gisulti na akong tinuod nila. And did I lie? Gina ko, tang ina ninyo. Ganang mga madre, ginakonsumo ninyo na. Baka nga nung tinuod lang, na may Ginoo. Among silingan, madre. Pero na panahon mo gawa siya, nasundoon siya og usa ka Irish nga pare. They were lovers. Kanang among subdivision din sa Matina, katapusan dana nga mo. Pobre lagi may dito may sa dos dagat. Adto sila sa kalubihan. Gusto mamaklad, bawa ka na. Kaning mga pulis po na mayor ko, atong bay, nandakpan nila, Amerikano o kanang local god, sods kotse ilang gidakop. Ano nga niyo magdakop? Sir, gakuha na sila diya sa sod sa sakinan. Diin man, diya sa kalubihan, sir, sod. Anong naibawa mo? Amo magitanaw, sir. Buhiin na. Anong mamaklad mo nga kalubihan na gani na, yung pagpunta ginuton. Buhiin na. Sungyawa. Mana, unya kami sa tinuod, sa bata kami. Ngarong gi-admitar na nila. Because it was the Pope who admitted it for them. Diba dito sa Dubai, ingon si Pope, he made an open confession that ang mga madre ginahimong sex slaves o ang mga bata. Istorya na ko, anak sa akong kalagot. So, kamong taga Ateneo, di ba kada Friday confession, unya misa, year mass niya, communion. Sa Ateneo, every Friday. Tana na.
Umiyawa niya to. Magkonfesyon na yung dugay kayo, dagkagsa. Mo ito, mangimbento na lang ko itong mga kwarto sa mga. Tell me more, tell me more. Kaya ganahan mapumay ng tunto. Sige, magkumot sa mong itlog. Itong, pari ang yawa. Hindi ra ba mo admitar? Karon ako, inyo pong giunahan eh. You started it all. O pa ka ko, duha ka buwan, sige na mo marcha-marcha diyang yawa. Pasagdan talang mo. So, kaning mga elitista, ilang utso, himo ano po black propaganda, o ipagawas na ko, na ay intelligence community, dili Pilipino. Actually, kibaw mo kinsa na, if you try to read my character. Inagay yung summatrix, motong ni gawas eh. Sal Panelo, ang press secretary naman. Sal, tumindig ka nga. Ako na yung padaganon, senador, tanawa daw ninyo. Pinati ko, UP ni, pero saya idang ko, buhay na tanan. Basta tingog. Yung tingog nga ilang, katong tingog ato, ibaw kinsa katong tingog. Kung nakaibaw mo yung karakter sa atin, sundalo to. Magdalo yun. Magdalong production to, si Trillanes. Yung kita ka mo solte, wala, yung ito talaga, dapat hayain dito. Linggo, sundalo yan. Sinupladong pagka-istorya. Kaya sa bagay mo ito, gawas ang tinood. Kaya nagpadala sila itong ilang mga black propaganda sa akong anak. I'm not interested to file case. Kaya ako, pangutana ko, pila na sa propaganda sa pang matawag mo tinuod, mutuor mo na ng 8 diretso mo sa impyerno, apil ka nang nibuto, wala mo. Pero wala gina. Tanawa mo daw, hugaw kayo. Hugaw yun kayo. Ako nag-release kong pangan sa mga katong mayor o barangay captain. My God, I had nothing to do with it. Compilation yun sa police, PDEA, NBI, NICA, ISAP. Yun. Dating sa akin, preparado na yun. Yung official report na, memo to the president, ang ganun. Gibuyaan ako because the public are entitled to know. Giinan ako katong seeking public office. Karon ibalibad ko sa mga artista. Nga naman, ang yapon akong artista nga, they are not running for public office. There is no accountability sa ilang ginabuhat to themselves and maybe the board of censors. Ayaw nagkapila. Gusto mo nila mga artista kay you have to be fair. May labot nila. If they're seeking public office, then I would tell the people that you should know. So, wala ni bisyo. Yun, di tinod. Wala ko kita ni Davao nga ng babay. Mo kita ni inom. Tinod na ha. Wala ko kita ni nga walang motor Gana ko siya motor tong akong sa una tong sige man kog suroy dire. Actually wala mo kay ba sige kog motor ni atong vice mayor kog mayor. Sige kog libot dire sa Bisaya. Abot ko na kog abra dito. Dito sa Katumian. My city is down south. It's the last city sa Mindanao facing south, facing Australia. On a clear day, when the weather is good, bakit ang kunin mo mga Australian ang gabi kini sa beach nila? So, I would think na mukuha po dito si John o usa ka tao nga dili po pare siya batasan si Vice Mayor Abapo. O si Governor, Vice Governor. O si Mayor
Mayor Duterte haron daghan ta. Yan pag-tripan na lang ako ni di ma'am anak gyud ko. Bugal-bugal nga, di po ding bangkuan. Unya gwapa gyud po ka, tinuod. Ako asa mo ko makigbuwag nimo, bahala ka diha. Kapyot yung ko si mong panty, bahala mabugto ng garter niya. Kagwapa ni mo. So, muna, ako, taga-diri na good na. Kailangan dito. Hindi lang ko istorya sa iyang mahala siya. Pero, na ba? All the ingredients of what an ideal public servant should be or would be for your Bohol. Wa na ilaing taong mamahal na naadaha para sa public service. Others, well, I don't know. I will not speculate kay amigo ra ba po na ako. Pero ako, I'm here because I think that you deserve sa iyang trabaho. Naana sa inyo, tama ng inyo. Tama na. Why kwarta man si John? Pareho ako. Ako pangutan-on ta mo, natuong daog ko. Pangutan-on ta mo, kakamuntanan. Pangutan-on ko mo. Nagtuo ba mong daog ko? Bariya, kay human naman. Muuda ka. Kinsa mo po'y buang mo yung dili nga na nakatindog na ng... So, performance, hindi na nato na istoryahan. He has had a lot of things to say for himself. Hindi na ako na istoryahan. So, direta sa kandidato sa nasyonal. Tama mo, too mo, og dili. Di ko mo convincer ninyo. Actually, di ko may kung buto mo, tungod kay mo ni Bisaya na. Dahil ako, saan mo itong, kanit, tagalite na, akong gagaw, tinood lang. PMAyer na. She's my military aide. Katong pulis akong aide nga, di mag-uniforme, kaya gusto lang pagwapa. Tindog ra, dilo. Gwapa po. Katong atong sigig usap. Sige, ganina pa nagkasig usap. Tindog ra, Asmin. Muna'y akong protocol officer. Muna'y motordog. Asa ko mulingkod, asa ko makadahila. Asa ko, siya, kibaw na siya. Kinsay itupad, kinsay sa left, kinsay sa right. Mga protocol. Ay naman itong listahan sa... Ako, it is a cardinal rule, ingon nila, nga, do not mention the name of your opponent. Otherwise, ang imong opponent may mainumduman dili ikaw. But, ako ba? Panagsaraman ta magkita. Sa mga orasa. Alas 11 na. Mahuman ko mga, wapay alas 2. Mahuman na ta. Wadi mo maana, dire. Kami maghuman mo ito, alas 3, alas 4. So, pa mga kape. Naikape niya na. Kita yung kandidato, ganit pang kape. Tanawara ko ng 8 diretso. Nakita na ninyo ni sila. Di ba na ninyo sila how they perform? So I will not try to convince you nga iyang gibuhat maigi. Isulti lang nako ang akong sentimento niya. Ako lang. Ug di mo to ayaw. Wala problema na. Maruhas. Ang unag yung, ako ang among partido ni John, pagsud na ko sa politika in 1988.
mo'y akong partido antud karon. Giingnan ako ang mga tao, the party that I am with now shall be the party that I shall be with after my term. Tao ganing may prinsipyo. Ano ni ma? Nganong matingaman ko? Dili ka mo. Nganong matingaman ko how he performs in public and private? In public, murag senyorito. In private, pagkahambugiro siya. Unya, unsa iyang performance? Para nako, he joined Gloria, Secretary of in Finance o Secretary of Trade and Industry. Pagkahuman, balin siya kang Aquino. Pagka-opportunista siya. Himo siyang DOTC, then he went to become DILG. Unya, napay usa, tulutong iya gigunitan eh. Mo gyapon trade minister. Unya, nahimo siyang DOTC para mangwarta lang paghuman biyaan tanan mo ng mga train dagko kayo dili mo sakto ang ilang release ngadto sa Lydia. Na nangalata, ila na kalaki. So why is he not facing charges? Pero ako, ayaw ko kasi sabihin nila ginagukod na ko sila. But if somebody wants to, he can file it. Itong ilang gipang order sa India o China, di magamit. Kay ang ligid nila, mas wider sa release. Dili mo sakto ito sa gianan. Unya, DILG. Ang ayaw ko sa kanya ganito, mo gina akong sentimento niya. Ngano ang policeman ngadto gipadala nila sa Mama sa Pano? 6 kilometers away sa Mama sa Pano, siligan may mga Davao, naangat to ang 4th Division. Nganong wa man nila sugua ang arming nga hanas na dito, na the new territory, the topographic arrangement of the place. Bakit nila pinadala ang SAP? Ang SAP was created to meet urban terrorism. Challenges of urban syudad, dili rural. Muy ilang gipadangan to, pagsulod nga to sa kadlawon, nakuha na nila tong kamot, maruan, sige nagira nga to, kadlawon pa, naabot na lagabi ang putang ina, walay reinforcement ni usa. Wa nila pasudla. Gibawal yun nila. Actually, tama ni si Dante Menes. It's not neglect of duty. It's outright, it was an order to die. Homicide na. There was criminal intent. Bakit mo hindi, not a single mortar or helicopter? Dire na ang Davao City na ay tog. Mga helicopter ng tog ni Adto Kasap. Dire sa Jensa naa. Awang Cotabato naa. Putang ina nandiyan sa gitna yung lugar na yan. Ngano nga naman nila padati? Nganong nahibaw ko? Well, ito ganito. Nandito yung mga military. Nagpatawag sa command conference sa Zamboanga. I happened to be there at the time. Na ako'y ginaistoryang mga relatives sa akong pamilya, mga tausog. Para pagkampanya, I was talking to the tausog guys. So, dito ko sa Zamboanga. Nahibalo ni si Marujas o si Presidente Aquino. Gi-orderan ko nga muadto dito sa ng ilang airport, Andrews. Pagsuod na ko nga to, nagsugod ng konferensya. Sige na sila istorya na ay a most telling question nga nitindog ko. Niyo ko, Mr. President, I have a flight to catch up. I'm sorry but I have to leave. Pero wa, God, gabi naman to. Wala na yung flight from Manila. Nihawa lang ko sa, iba ka nga no,
may isang general, buhay pa yan ngayon. Iyang kipangutan na dito sa, naa dito si Attorney Beng Climaco. Si Bong, aid ko. Pagsod na mo, patawag mo, pagi pa attend ko, lingkod ko. Huwag na ako, kita itong isap nila. Gina na ako nga, putang ina, sabihin mo totoo sa akin, anong nangyari? So wala, sir, ubos. Patay? Ubos, sir. Wala yun nagpadala. Because there is an agreement with the MI ni Adto nga di sila masulod og teritoryo nga way advice. Katong ilang pagsulod, walay advice. Sikreto to para putlon lang ang kamot ni Marwan. Pagkakuha na pag-withdraw, dili to kampo. Barangay tong ilang nasudlan. Barangay sa MILF, daluto ang sundalo. But because there is an agreement gipirmahan nga dili ka musulod sa ilang kampo ug di pud sila mogawa sa kampo until such time nga naatay agreement. Ngoon na to'y nahitabo. Luto ang mga sundalo. Wala. Pangrakrak na po. Ako di ko manghambog ha. Buhi mas alunan. Kau ba na mo? But ato lagi siya sa, katoy na akong narco state. Ano sa alunan, niatog Davao, baka ngano, gisunog na akong flag sa Singapore. Ngano, kay gibita itong Pilipina. Nag-init ang ulo na ako, putang na. Gisindihan akong flag sa Singapore, gisunogin ako. At mga flag. Abot, tawag si Malacanang, ilang protocol officer niya ito. That alunan will be going there to talk to you. Diba na kung unsa? Nag-expect na kong kasaba. Pero, ubot nga ito yung siya si Presidente, little bit disappointed. Pero magsulat ka lang daw ng letter of apology. Ako? Pasulat itong putang. Gainan ako sa alunan. Buhay pa, kandidato mo na mo. Gainan ako sa sir. If you want my resignation, I will sign it. Maghingi ako ng papel sa Insular Hotel, may nakita eh. Sa airport siya, niadto na ako nagtagbo. Kung gamitin ko na lang yung papel lang yun, I will resign upon receipt of this. I will not apologize. Baski na. Kaning buang ni si Rojas, wa man lang siya musulti, Mr. President, huwag mong ipasubo yung tao ko. Ano ka na may mong ipada ng mga ignorant na araw mo na sa Laguna ga langoy-langoy niya? Mga sap. Di patay tanan. Ang army nandun. Nandiyan si General Tabakiro. Ano man niya? Ang 4th Division nandun. 6 kilometers away from Mama sa Pano. Ngano nila gamita ang army? Unya, wala malay basig usa ka buto nga mortar o duha ka taong ni sulod nga to para alalayan lang to nakagawas na yun. Gigukod pag yun ka to kutob dalan, tiwasan mo to nakita ni mga dat mo ni dagag presidente, patay. Kisa may iyang idikap sa pulis. Bakit kisa iyang idikap sa pulis? Si Garbo. Kisa man Garbo. Munang regional commander nga putang ina sige baligyag droga. Silanduhan ni ning ugok kung usa ka general ni kisa ning buang luot. Tropod na. Giambos na kaduha buhi lang gihapon buang. Mo na akong misgiving niya. Come on, mina mo. Total, kibaw naman mo, nahitabo naman na. I'm just giving you the raw facts. Bam Aquino, Sos Maria Josep, ang iyang tiyo, maverick yun. Marunong politiko ba? Otro man po ito, tinuod lang. Kani, pa-English permi niya, mangilog ugod. Ako tong nanaad ninyo nga, o ako'y mahimong presidente, wala na irrigation.
Gisaad ko na sa mga komunista dito sa siya, istorya may mapapahirap ng tao. Sige, alisin ko yan. Istorya pa yung maay pa mga relasyon. Ang mga buang. Ayaw ko, tanggalin kong irrigation. Ginawa ko. Sabi ko, I will work for a universal healthcare. Ginawa ko. Ang buang iya. Pero ang nagpirma sa batas, ako. Sinabi ko sa inyo na free ang edukasyon. Gigbuhat na ako. Giingnan ako nga ang mga durugista, akong pamatyon. Gibuhat na ako, daghan lang kaayo. Di maato ba? Banggi ko ninyo. Muna kinangala mo dyan. Di man siya umapatay. NPA man na siya ni Adto. Tawag ko niyang NPA marikara. Patsa na dihang tanang mga ulod. Ana lang. Balik mari ugma, may udto tas bay. Special nga luto. Alihano, anak ng puta. Ila tong katong utso katong ilang black propaganda na ako. Ila to. Pero katong gigabas ganina mo tong tinuod. Gihatag to sa ako sa di na ako masulti. Kanay Silbay, Florin, Solicitor General, puro tapilde kaso. Bayot, pagyod. Wala man ko'y kuhan sa mga bayot. Kasi may bayot dere. Wala, bitaw ka man. Bayot man ko ni Adto. Bitaw. Iren Tanyada, we elected him. O sige buhat. Legal counsel pirme sa mga komunistang demanda sa korte ang yawa. Sigdawat o kwarta sa gobyerno. Sweldo. He was it. What was his achievement? Sige pang abogado anang mga komunistang na dakpan sa korte. Rumlo makalintal. Abogado man sa mga dato. Ito yung kada election case na di ni mo handle og pobre nga tao. Kanay po seljuk no. Gipangutana siya kung sa akong nabuhat, no smoking, brother. Buang-buang na napay pangan nga magkadimao. Puro bayot talaga mga buang. Naibabay di na lang kung may istorya. Usa may nabuhat. Ngutana ko ninyo, be? Usa may nabuhat ani mga yawa ni seljuk no. Ang iyan tatay. But what is in name? Yan ang problema. What's in the name? Akong papa, well, at least di siya magbahay na ako. My father was governor of Davao, undivided Davao. Pag pumatay niya, muna nang gitunga-tunga ng Davao. So daghan na kaing Davao ron. Started Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, then kanang sa bagong pangan aning sa kumbalo may bagong pangan sila dili banay na pa pangan ang panganlan lang may kambo kaning norte niadtong usapan ning Davao inig abot aning boto sa Davao del Norte ni Antuwa pa man divide. Ang akong amahan mo landslide yun nga rin. Kaya ang unang settlers diha sa Davao del Norte ang mga Bulanon. Muna itinaw. Muna taga Bohol ka, magdisod sila. Puro Bulanon ni Adre. So muna sila. Karon, Manggo Dadato. Unsa may nabuhat ni Manggo Dadato, Maguindanao man o sisultihan ta mo. Let us talk about lives of people wasted. Kani silang akong gipanganlan. Kailan pa sila gumawa a gesture, an announcement, a move to save lives for kaning Manggo Dadato. Dako ni nga tribe sa Maguindanao. Pero kaning pamilya ha,
never took arms against the government. Always kung may stand-off ni adto, sila mo'y among masahion. Padre, pag-usapan na lang natin ito. Sila rin mo adto nga to sa ilang mga moro, ng nagsuon, sila po mo explicar. And since so many times, we were able to avoid bloodshed because sa ila. Congressman man karon sa mga buda dato. Unya kanang matumog Mindanao, humble na sa di daw iya. Kana tanang palm trees kana nga kutob sa imong makitaan ilang yuta eh. Dato ning bataa pero simple ang batasan mo ron ng Kristiyanos. And they were the ones who prevented bloodshed every time it was imminent na siya to pakalma sa mga tao. And we needed him or the family to maintain the delicate equation sa Mindanao. Kay sagol mi dito. Ako, I can be a Moro today, I can be a Christian. Wala ko'y problema. Ang uban dito, so naatay medyo problema. Ato ning karon og nakaangay mo sa akong gisulti, di man pud ko mamakak, ngano mamakak man ko. Sunod si Bato de la Rosa. Bato de la Rosa, I remember I was still a fiscal, prosecutor. PMA graduate din, abot nig Davao. Unya nakig-amigo og mga piskal, siyempre kay ang pulis og piskal man gyud na. They are closely connected, labi nag mga kaso-kaso. Kaning bataan gialagaan ko gyud ni kay buutan nga Bisaya. Ang ilang lugar, ang panganlan Bato, Barangay Bato. Mo ni siyang iyang pangalan si Bato. Mo nang gianggaan siya. Kani I could use the term fundamentally honest. Kay kaning mga pulis mo dawat yun ni. Labi naikaso ilang ma-solve, ilang muhatag, agig pasalamat, dawato na nila. So in that sense, sabihin mo na hindi tumanggap. Pero kung sabihin mo itong mga iyo, mangilkil, lahat ng police chief ko sa Davao, nang dumaan, tarong nga tao ni silang tanan. Koy, undersecretary karon sa local government. Morente, BID sa Bureau of Immigration. Mga maayo gini sila. Sila Peña. La Peña is very good. Dato ko na ang asawa, Dato Cotabato. Construction company ang maayo ni. Ang problema, pareho sila ni Faildon, nalutsan sila. Hindi sanay kasi. So, i-transfer ko. I did not fire them because they are really good soldiers. Kung ano Bato, muna yung history. Buutan yun Musunod yun unsay imong isugo. Ikatulo, si Bongo. Siya. Ingon siya nga. Walang daw, iyang ipasulti bahin sa iya, patinabangon, trabahante, serbisyos tao. Ayaw na lang daw kay tasa, mo daw na. Kung mo yan sulti si helicopter kanina, siyo, ha? Ang siya sa? Kung sige, muna yung mong gusto. Tinoodugay na siya ako for 22 years. I can trust my money and even my wife with him. Kabinla ni mo og kwarto, please take care of my wife while I am away. I am here in Bohol to play the game of love. Si ma'am nagbugot na. Putang ina ka Duterte, di ka din mo na tinudon, bantay ka sa pabaril ka sa kong pulis. Coco Pimentel din. Francis Tolentino. Let me just... Kanigos Tolentino nang hinayang ako. Nakilala ko to kasi sa motor. We used to ride the motor. Ang ambisyo ani motorboard. We used to go around Luzon. Pero
Tolentino, ha? I think this is the second or third time that he's running. Pero tanawa lang, itandi lang ninyo. I'm not trying to convince you to vote for him, but listen to what I have said, what I will say and what I have said. Tolentino, napaunlad ang Tagaytay City as Cavite bilang city mayor, which is really true. Naging presidente ng City Mayors League of the Philippines. Tama yan, kami. Panahon namin. Former Metro Manila Development Authority Chairman. Former political advisor sa ako, President Duterte. Bachelor of Laws, Ateneo Law School. Passed both the Philippine Bar and the New York State Bar exams. Both possible he can practice in the courts of America. Took his Doctor of Judicial Science Studies at Tulane Law School in New Orleans, Louisiana, USA Environmental Law. Holds the rank of Brigadier General, Philippine Army, Reserve. Graduated from the National Defense College of the Philippines. Studied at the Military College of South Carolina. Authored several books on public service. Akong gisugo, crisis manager of both yung typhoon sa Mayon, sa Umpong, tapos ang pagbuto sa Mayon. Sayang ba? Ako manghinayang kung buhian yun. Mabuto lang mo. Wala gibuhat ni kundi black propaganda. Rojas, Aquino, Alejano, Hilbay. Bayot, pagyod. Bayot man yung Hilbay. Tanyada. Komunistan ako. Senador, pero sige kapir nga to sa Putrones Makalintal. Dato. Kaning sunod. If you just look at him, first, ug naa ka na, silang ka sa mundong ito. Sudlan nila og John. Muna, silang ka sa mundong ito. Mag-isip ka na ng words, mag-isip ka pa ng tune. That takes a lot of brain to do it. At Freddie Aguilar, you must remember, baski ganun lang siya, he gave the Philippines the face of music. Siyang nagpasikat sa atin lahat, pati yung kanta niyang anak, it's all over the world. And because of one man. O kung ang iya, he can only maybe protect culture or environment, kamaayo na lang, anak, kumparan mo ito dito sa even Maruhas. You do not need Maruhas in your life, ladies and gentlemen. I'm telling you that. You don't need him. But maybe you need Freddie Aguilar in your lonesome self. Mamilaw ka ba siyang kanta, malipay ka ba? I really respect him. Ako ni ko. Now, ang sunod is the Foreign Secretary, former Secretary, Rafi Alunan. Who can argue with me na, or against me, sabihin mo na hindi siya qualified? Siya nga yung may sabi ko, galing siya sa Amerika. He was the one who warned us that narco state is coming on your shores. Nakita mo, para hinog, utang ina yung Espinosa na yan. Alam mo, pag ganun ang bisyo mo, sabi ko nga, drop it. Kasi kung magawa ka na dito, was responsible for all the addiction dito sa Eastern Mindanao, Eastern Visayas. Ito, kasali ang Bohol. Siya yan, and he deserved his fate. He was shot inside. It will happen and it will happen again pagka pumasok kayo dyan sa droga. There is no, gaya ni Parahinog, pati asawa. He was trying to kill his own policemen. And there is one military intelligence guy
of the Philippine Army na hindi na namin makita. Tapos yung dalawang pulis na pinatay niya, nilibing niya doon sa pigiri niya. Yung pag-raid ng pulis. Can't just imagine the obscenity of it all. Yung pera niyang ginawa niyang wallpaper, tag 500. Pagkabasto sa puta. And he made money but destroyed. Kaya yung Usamis, it's a quiet place. There is a little bit of economic activity. But puro bahay lang, mga tinda-tinda lang ginagmay. Walay mga building, walay tanan. But everybody seems to be gainfully employed. Why? Tangina niya. May supplier ang mayor, tapos sila si pamaligya nga no. Went to Marawi, went to Cotabato, went to Davao. Then he started to kill policemen and military men. So it's time for you to go. Time for you to go. Nobody is going to do it for us. Pero kung nandiyan ka, well, I'm sorry. There are a lot of people who would volunteer to do it. Senator Sani Angara, hindi na ninyong kailangan. You need him. Taxman ito. And he's one guy who can really criticize me about tax. Hindi kami masyado niya, but I like people who disagree with me and who would tell me straight that I am wrong. Mas safety ako eh. I would be on the safe side rather than believe an idiot with all the praises and then pull you down one of these days. Congresswoman Pia Cayetano, kamong mga babae na amo extra 1 month plus 1 month bang inyong maternity leave? Oh. Tapos may naapa mo'y bayad, bigyan pa kayo ng pera. That's the law of Pia Cayetano. Ganyan, extended maternity leave and you are paid. Asa ka? JB Ejercito is not here. You know his record. I do not have to add something to it. Same with Amy Marcos. I think you know better than I do. Liberal na. Sigurado na klaro ka sa likod. Then Senator Cynthia Villar. Wala kailangan nito mga tao nito Senado. You have about 12. I do not think that, well, on the law of averages, I do not think that this 12 will make it. But kung ito lang man ipalit ninyo, you better think, please, think hard and sleep on it tonight. It's just around the corner. Ako, nakikiano lang ako. Primarily because of June. And me to inform. I said, I would rather not give a speech, but rather just talk to you. Ganun ang style ko. You know, I'd like to thank you from sa ilagman sa akong kasing-kasing for the whooping victory that you gave me. May katarungan, diri akong lula na buang mo. So I have my roots here. The mother of my father. Taga rito. Charles Gonzalez was a businessman. I think he's the biggest contractor nandito. Migrant po na sila. Yan yung tatay sa Tindor ko, Charles. Yan pinaka-biggest contractor. Yan, yan. Honest to goodness trabaho. Wala nga yung kay gihatag sa congressman. Wala. So, I think I have complied with my duty to you now. Tonight, I'm here, and I have a task to do. And this is the most important part of it, actually, is I'm talking to the mayor after this. Maraming salamat po. Gusto, tapos sa yung ano.
Thank you very much, Mr. President. Now, may we request the President to officially raise the hands of senatorial candidate, former SAP Christopher Lawrence Bongo, gubernatorial candidate Mr. Leoncio B. Ivasco Jr., and vice gubernatorial candidate Attorney Tomas D. Abapo Jr. Thank you very much, Mr. President. At this point, may we request the President for a photo opportunity on stage while seated. For the first batch, may we request the congressional candidates and provincial candidates to please step on stage. Okay, and of course, for the next succeeding batches, please stand by. Thank you. Next, may we request the mayoral candidates to please step on stage. Thank you. So next, may we request the mayoral candidates to please step on stage. Third batch, please stand by. Thank you very much. May we request the vice mayoral candidates to please step on stage.
Fourth batch, please stand by. Thank you. And now for the last batch, may we request the sectoral representatives to kindly step on stage. Thank you very much, President Rodrigo Roa Duterte. We are very much honored with your presence. May we request everyone to remain seated until after the President has left the program venue. Again, may we request everyone to remain seated until after the President has left the program venue. Again, ladies and gentlemen, the President